Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. I'm sorry. Patawad ako. Patawad ako. Don't worry. Huwag mag-alala. Huwag mag-alala. It's okay. Okay lang. Okay lang. Please? Pakisuyo. Pakisuyo. Please forgive me. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. I really appreciate it. Ikinalulugod ko. Ikinalulugod ko. Thank you. Salamat! Salamat! You're welcome. Walang anuman. Walang anuman. Make yourself at home. Ariin mo itong parang bahay mo. Ariin mo itong parang bahay mo. Hello. Kamusta? Kamusta? Good morning. Magandang umaga. Magandang umaga. Goodbye. Paalam. Paalam. Long time no see. Ang tagal nating di nagkita. Ang tagal nating di nagkita. Good evening. Magandang gabi. Magandang gabi. Sorry to keep you waiting. Pasensya na sa abala. Pasensya na sa abala. Wait a moment. Pahintay po ng saglit. Pahintay po ng saglit. Hello? Hello. Hello. Awesome. Galing. Galing. Delicious. Sarap. Sarap. I like it. Gusto ko yan. Gusto ko yan. I don't like it. Hindi ko gusto ito. Hindi ko gusto ito. How are you? Kamusta? Kamusta? Really? Talaga? Talaga? Help. Tulong. Tulong. Where are you from? Taga saan ka? Taga saan ka? What's your phone number? Ano ang phone number mo? Ano ang phone number mo? What time is it? Anong oras na? Anong oras na? What is it? Ano iyon? Ano iyon? This is for you. Ito ay para sa'yo. Ito ay para sa'yo. Slower, please. Pakibagalan. Pakibagalan. Once again, please. Pakiulit. Pakiulit. Nice to meet you. Ikinalulugod kitang makilala. Ikinalulugod kitang makilala. It's difficult. Ito ay mahirap. Ito ay mahirap.
I'm good. Mabuti naman ako. Mabuti naman ako. I don't understand. Hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan. How old are you? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? How have you been? Kamusta ka na? Kamusta ka na? It takes about 30 minutes by train. Aabutin niyo ng halos 30 minuto sa pamamagitan ng tren. Aabutin niyo ng halos 30 minuto sa pamamagitan ng tren. I want a bottle of water. Gusto ko ng isang bote ng tubig. Gusto ko ng isang bote ng tubig. I live in Los Angeles. Nakatira ako sa Los Angeles. Nakatira ako sa Los Angeles. My vacation starts in 2 weeks. Magsisimula ang bakasyon ko sa loob ng 2 linggo. Magsisimula ang bakasyon ko sa loob ng 2 linggo. I've changed. Nagbago na ako. Nagbago na ako. I won't do it again. Hindi ko na iyon gagawin ulit. Hindi ko na iyon gagawin ulit. This weekend I'm going to the movies. Ngayong Sabado at Linggo pupunta ako sa sine. Ngayong Sabado at Linggo pupunta ako sa sine. What are you doing this weekend? Ano bang gagawin mo sa Sabado at Linggo? Ano bang gagawin mo sa Sabado at Linggo? I'll have time next week. Magkakaroon ako ng panahon sa susunod na linggo. Magkakaroon ako ng panahon sa susunod na linggo. I'm busy this week. Abala ako ngayong linggo. Abala ako ngayong linggo. Ready to start? Handa nang magsimula. Handa nang magsimula. You're handsome. Ang gwapo mo. Ang gwapo mo. I love you. Mahal kita. Mahal kita. I'm having a great time. Nasisiyahan ako. Nasisiyahan ako. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.